Hi YouTubers, nandito na naman tayo sa ating minutes of knowledge. Lag na ba yung cellphone mo? Gusto mo bang malaman kung paano mo tatanggalin ang lag dyan sa cellphone mo? Mas maganda kung tatapusin mo ang video tutorial na to para malaman mo kung paano mo tatanggalin ang naglalag dyan sa cellphone mo. Sobrang luma na ba yan at gusto mo nang palitan ng bago? Huwag na YouTubers, nasa tamang channel ka na. Click mo na lang yung subscribe button para ma-notify ka sa ating mga susunod na video tutorial. Viewers, welcome sa aking YouTube channel. Kung napadaan ka sa aking YouTube channel, maaari mo bang i-click ang subscribe button at notification bell para ma-notify ka sa ating mga susunod na mga video tutorial. Hello mga paps, nandito tayo ngayon sa aking Android screen. Ang ituturo ko ngayon kung paano mo ba tanggalin ang lag dyan sa phone mo. Okay lang yan paps, kahit luma na yung cellphone mo, basta sundin mo lang ang aking step by step tutorial at kung paano ko gagawin sa video na to para matanggal mo ang lag dyan sa cellphone mo. Dito sa step 1, go to settings. Step 2, go to about phone. Sa step 3, go to build number or version. Sa step 4, enter password. Then sa step 5, search developer option. Ayun guys, bali sundin mo lang ang aking video. Then para matanggal mo ang lag dyan sa cellphone mo. Bali ang una mong gagawin paps, punta ka lang sa settings. Yan, dyan sa may settings. Tapos dito sa may settings paps, hanapin mo yung about phone. Yan, itong about. Tapos click mo lang yan. Tapos dito paps, hanapin mo yung build number. Depende yan sa cellphone na gamit mo. Dahil lang ginagamit kong cellphone is Android Oppo A12e. Ang hahanapin ko ay version. Pero pag nakita mo dyan sa may phone mo, ang hahanapin mo, build number. Pag walang build number, hanapin mo yung version. Ayan paps. Tapos dito sa may version na to, itap mo to ng 5 to 7 times para lumabas na you are ready to developer. Try natin itap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kung mapapansin nyo dito pa sa bandang ilalim, may lumabas na this operation is not required as you are already in developer mode. Ibig sabihin paps, natap ko na to ng 5 to 7 times. Kaya lumabas na ang phone ko ay developer na. Kaya hindi na siya pwedeng itap pa ulit. Siya ay developer ready na. Then after mo matap ng 5 to 7 times yan, manghihingi yan ng password sa'yo. May mga cellphone na hindi na nanghihingi ng password. Diretso na lalabas yung you are ready to developer mode. Then back ka lang. After mo back, punta ka rito sa may search settings. Diyan paps. Search mo yung developer. Yan, ito paps. Developer option. Click mo lang yung developer option na to. Yan banda sa taas natin. Yan, click mo lang yan. Tapos scroll down ka. Then hanapin mo yung Windows Animation Zoom. Ito guys. Yan. Ito. Yan tatlong yan guys. Bali yung tatlong yang na guys, hahanapin mo yan. Then try natin i-click. Unahin natin yung Windows Animation Zoom. Dito sa Windows Animation Zoom, ang naka-default dito is kung mapapansin nyo meron turn off animation, animation zoom 0.5 times, animation zoom 1 times, 1.5 times, 2 times, 5 times, 10 times. Ang naka-default sa cellphone is 1 times. Bali ang gagawin mo lang guys, click mo lang itong 0.5. Yan, kung mapapansin mo, itong animation zoom is nakalocate na sa 0.5. Tapos click mo itong transition animation skill. Yan guys. Yan, tapos click mo lang din yung 0.5 lang para mabawasan yung lag ng cellphone mo, talagang mawawala na siya. Tapos click mo naman yung
animator duration skill. Yan. Bali, ang pipili mo rin is 0.5 times. Kung mapapansin mo, 0.5, 0.5, then 0.5. Ayan guys. Yan lang ang settings na gagawin din, baka na. Yan. After mo mag-back guys, i-restart mo yung cellphone mo para ma-feel mo na yung lag ng cellphone mo is nawala na. 100% working ito guys, kahit sa mga lumang version. Basta sundin mo lang ang aking video tutorial para magawa mo ito. Then subscribe mo na rin ang aking YouTube channel para sa ating mga susunod na video tutorial. Maraming salamat sa inyo mga paps. Thank you for watching.